Good afternoon mga food trippers. Anong food trip nyo ngayon? Ngayong hapon, bali 5 o'clock na ng gabi. Kumbaga, merienda / hapunan na namin to. Tuturuan namin kayo kung paano gumawa ng isang French toast. Tapos mamaya, ipapakita ko sa inyo yung Pancit Canton na medyo gourmet yung style. So ngayon, turuan muna namin kayo gumawa ng French toast. Gamit yung lumang tinapay na meron kami dito. Ayan. Gamitin natin sila lahat mamaya. Gawa tayo ng French toast. So ano ba mga ingredients na kailangan natin dito? Egg, milk, kahit hindi non-fat milk, pwede na rin, fresh milk, vanilla, sugar, and then salt. So kakrak muna tayo ng itlog. Maglalagay tayo ng milk. Then, simulan na natin itong i-mix. Then, ngayon mga food trippers, pwede na tayo magdagdag ng vanilla. Konti lang gagamitin natin vanilla mga. Pwede na itong 1 teaspoon. Mix lang natin ulit mo. Pwede na tayo maglagay ngayon ng asukal mga food trippers. Haluin nyo na maigi mga food trippers para mag-mix yung mga ingredients na gagawin natin dun sa itlog. At ngayon maglalagay tayo ng coffee. So yung mga food trippers, okay na na-mixan natin yung ating egg bat na gagamitin natin para sa French toast. So yun, diretso naman tayo sa dirty kitchen para ipakita namin sa inyo kung paano natin lulutuin yung French toast. So yung mga food trippers, nagamit tayo sa gawa ng French toast na frying pan. Gamit din tayo ng butter. Kung meron kayong butter gamitin nyo. Sa case ko ngayon, meron akong margarine. And then yung egg bat, tinapay, tasty, and then spatula. So yung mga food trippers, lapit kayo dito. Ngayon, pinreheat natin yung pan mga food trippers. Maglalagay tayo ng margarine. Maglalagay tayo ng margarine sa frying pan. Hindi madami mga food trippers. Tapos yung ating apoy, medium heat lang. Or kung mas maaari, maganda, low fire lang mga food trippers. Ang next step na gagawin natin mga food trippers is yung kukuha tayo ng tinapay. Tapos lalagyan natin dito sa egg bat. Kukoat nyo lang yung both side mga food trippers. Idediretso nyo siya sa frying pan. Tuloy nyo lang yung ganyang procedure mga food trippers hanggang maubos yung lahat ng mga tinapay. Mabilis lang ito maluto mga food trippers. Baliktarin rin nyo lang ng baliktarin mga food trippers para hindi matusta masyado o hindi masunog. So yung mga food trippers, bali tuturo ko sa inyo kung paano nyo gagawin medyo gourmet yung Pancit Canton na regular na mabibili sa mga tindahan na usually binibigay din as yung mga relief goods na galing sa mga barangay and then sa mga government officials para magkaroon naman ng konting lasa at may iba naman yung kinakain natin. Tuturuan ko kayo paano gawing gourmet yung Pancit Canton. Gamit tayo ng leftover natin na cabbage, repolyo, and then carrots. Iniwan na tayong mga food trippers ng konting cabbage. Tatanggalin nyo yung ibabaw niya, no? Tiniwan nyo siya ng maliliit. Tinigiwan naman tayo ng carrots mga food trippers.
yan mga food trippers ang kalalabasan ng cabbage natin, yung repolyo, and then yung carrots natin. Ganyang hiwa mga food trippers para medyo maganda siyang tingnan pag hinalo sa Pancit Canton. So yan mga food trippers, kung paano nyo niluluto yung Pancit Canton nyo, ganyan nyo lang din siya gawin. Hindi ako nagpapakulo ng tubig bago nilalagay ang noodles. Ang ginagawa ko, malamig yung tubig, tapos nalagay ganyan yung noodles, aantayin ko siyang sumubo. Yun ang style ko mga food trippers. Then mamaya, pakita ko sa inyo pagka kumukulo na. Pag kumukulo na yung Pancit Canton natin mga food trippers. Mga food trippers, pag nagluluto ako ng Pancit Canton, naglalagay ako ng hindi madaming tubig. Kumbaga, ang gusto ko kasi mga food trippers, na-absorb ng noodles yung tubig na pinagpakuluan sa kanya. So, ngayon, nag-evaporate, nakikita niyo yung mga usok na yan, nag-evaporate yung mga excess na water. Then, hayaan lang natin yan na ganyan, kumulo. Huwag naman mga food trippers yung mamamaga. Yung sakto lang mga food trippers. So ngayon mga food trippers, okay na yung sabaw na ganyan. Gusto ko kasi medyo saucy. Hihinaan nyo lang yung apoy mga food trippers. Then pwede nyo nang ilagay yung gulay. Pwede nyo nang ilagay yan sabay. Haluin nyo lang mga food trippers. So ngayon mga food trippers, pwede nyo nang ilagay yung sauce na kasama ng mga Pancit Canton. So yan mga food trippers, na ilagay natin yung sauce. Haluin nyo lang siya mga food trippers. So yan mga food trippers, luto na yung ating Pancit Canton gourmet style. So yan mga food trippers, luto na yung ating French toast and then yung Pancit Canton na gourmet style. So yan mga food trippers, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please like, comment, share, and subscribe, and hit the notification bell dyan sa may baba para maging updated kayo sa mga susunod pa na video and quick recipe na ituturo ko sa channel ko. So yun mga food trippers, salamat sa pagbisita. Hanggang sa muli.